Hello guys, good morning dito pala. Ganda na araw. Papaaraw tayo at least 10 minutes. So, ngayon yung first day ng pre-new normal. So, kahapon nag-end yung dito, circuit breaker or lockdown dito guys sa Singapore. And ngayon yung phase 1, meron kasi yung phase 1, phase 2, phase 3. So, para maiwasan na second wave. So, muna yan, dahan-dahan. So, parang ganun din sa atin sa Hernandez, di ba? Meron yung GCQ, ano ba yung iba? MCQ ba yun? Yung ganun. Hanggang sa marating natin uli yung talagang normal. And, sabi nga nila, hindi na daw mawawala si coronavirus. Ano na sa atin sa, nandiyan na daw yan sa hangin. So, kailangan lang natin mag-ingat araw-araw, di ba? So, ayan ang ating araw-araw. Tandaan nyo to guys. Diba dati ito lang ito. Ayan. So ngayon yan na siya. Hindi dumadami. So gagawin ko dalawa or gagawin ko siyang tatlo. Hanap pa ako ng isa. Siguro yung isang yun. Kasi ano yun Chinese New Year plant or Christmas plant. Hindi ko na matandaan. Basta ano yun. Tapos hindi na siya namumulaklak. Gano'n na lang siya. Dahon na lang. Pati yung poinsettia, wala na. Kasi dahon na lang, dinistop-chop na. So, ito, yan, nabuhay pa siya. Yung isa, yung kailangan ko ng, ng paso. Kaya, tinapa ko na isa. Kasi, hindi naman namumulaklak. Ganyan lang siya. Pag once na, nawala yung bulaklak. Matagal na siguro babalik yun. Guys, padamihin natin siya ulit. So, yan siya. Ito yung pinaka main. Tsaka ito yung yan na. Nakakatuwa. Meron din pala akong green thumb. Kala ko green-minded lang po eh. So, yan. So, lahat pala ng mga hindi namin ginagamit na paso. Pinagkuhugasan ko sila kahapon. Yun yung mga nakatambak dun. Kasi yung mga iba nagkakalawang. Tinapon ko na yung mga lata. So, yan na. Kasi yung terrace, simula nung nag-ECQ, ano ba to? Nag-circuit breaker. Na na nila to, na dito na sila nag-exercise, si Lolo at si Lola. Si Lola lang na madalas. Walking lang dyan. So, na-appreciate na nila. Dati hindi sila lumalabas dito kasi dusty daw. So, yan o. Ito guys, madahon din to. Tsaka, nanganganak siya. So, hindi na siya kaya ng paso na to. Kaya i-divide natin siya dito. Ito yung kanina dun. Dun. Nasa pa ako nagtuturo. So, dun. Ito siya. Ito yung paso niya. So, ito, i-divide natin dito. Diba? Divide. So, ito yung laman niya guys. Yan yung laman niya, panay ugat. Kaya madalas, nauubos yung lupa. Kinakain. Kaya nakailang palit na ako ng yan eh. Ayun o. Panay ugat. Nakakatakot.
chili. Kamatis pala. Ito yung bagong kamatis. And ito yung new member of the family. So, onion yan, guys. Ito yung tatlo na naging isa na lang. And then, ayan, may mga tumutubo na. Hindi ko na siya gagalawin kasi may mga hidden agenda dyan. May mga kung ano nung tinanim ko dyan eh. So, para hindi mawala. So, dagdagan ko na siya ng lupa. Hello! Ito na siya, guys. Look at that. Galing-galing. Galing-galing ni Inday. Duk-duk. Ako na yung nagkasarili ko, ano. Dinibay natin. Chong. So, ito yung kalahati niya. Ayun. Tapos yun. Kalahati nun. Nandun. Yung maliliit. So, yan. So, ito yung mga ugat. Tapon na natin to. Hello guys! Ito na ating costume. Ito na natin ating OOTD. Ang ating yan. Tayo lalabas. So, parang sakay ng gunting. Pero hindi ko kasigurado kung bukas na yung hasahan ng gunting ngayon sa nakaplaza. Kasi si Lola naputol guys. Nasaan na ba ako kanina? Nabis na ko kanina. So, ikaw pumunta ko Lakad Plaza. Magpapahasa ng gunting. Magpapadala. Siyempre. Sahod kahapon, padala na tayo, and hindi natin sure kung bukas yung asaan. Ay, init, grabe, uy, grabe ang init ngayon. Sobra, kakalabas mo na ng shower. Tapos kanina umaga, nagwawalis lang ako, tagaktak na yung pawis ko. Ramdam yan dito, bumababa. Ito na ating service. Alam nyo ba guys, di pa ako tapos sa aking planting. No? Iwan ko muna. Sana wag ikalat nila.